Nagwas, naging presidente, iti barangay Lumbad, Tingras, Ilocos Norte, iti Radii, kapo kay panakadoktal, siya may isang babae nga nakagalos, ken kati na iti akin ng nato. Narinig, dato'y biktima ng Jacqueline Tabudol, nga agsawen ti nasurok pat Apollo, kiligindeg iti nakamat nga barangay. Initial investigation nga naaman iti Ice News, ti biktima ket napakawan, nabukawan iti alahas sa kwarta, ken kasamitan iti cellphone. Iti agdama ket mandiriman investigation iti PNP, no sino taging aranit nga nang papatay kini Jacqueline Tabudol iti nakamat nga barangay. Ito kung tawag, hindi makinuman eksklusibo ni Apo Consal Erene Hermano iti barangay Lumbad, Tingras, Lucasano, iti panakadoktal nga awan ti puot dati residente nga nagalutan kasamitan nikat dati king mato nga paduna. Apo Consal Hermano, nimbagiglat mo live ka iti ISM News. Sir Derry, good morning. Sir Bernard, good morning. Morning. Ay, ako sa kasano itipan nakadoktal nga dato'y biktima ket awanan ti puot na ken kasamten na nagkagalot pa iti imana. When narod Sir Derry sa Salman, ti Malem, matikuran na dito kakabsat na damat lang dito, at dagmat lang ti balay na dito kakabsat na kay bayan na ket napagdisyonan dang mapandakitan ta ating sumusong ba cellphone da makontak ti cellphone na ken anda nakita na rin mo ka deta nga andaw ito nga napandakinita ket kapimutan ket ti nakita da sa nakaidamot ten kabsat dahil ti floor. So awan dili nakita nga blood stains ito nagiti balay Apo Consal. Idira di nag-investigar dito kaming si Polisya, dito taga-RH o dito taga-Suko. Madini nga na kung hindi kompleto nga report dan awan pa lang aming naitad nga report kada kami si barangay tagsubli pa aming tata sa Denny. Ito nga inirati ko na bantayan nyo tayo na deti balay. Pinabantayan da ka dito padami. Lalo ka dito barangay tayo, pinagbantay niya di Salman nag-overnight data. Ito nga problem da aming tata sa Denny. At sampay na kompleto tayo forensic examination to nagpipagtayan kin dato'y bangkay Apo Consal. Awan pa'y report nga kompleto gapot madida nalpas sila. Di ka nasip nga at adalita ang gulo nga kaya nga makita no kasi kung mga nalawago di lawlaw di balay na. So awan ti atap ti pamilya no amang tinakawan da tapos ginundawain dapat nikat daday king ato nga bato na. Awan mo't may istorya na kan ko digiti kakabsat nga sir kung may digiti kakabsat na diradi ilalod sa dingarod ka digiti impay diradi kat awam mo't ka may istorya na hindi ko na nadananin ang radi kadeti mo't naibaga na kano kadeti may kakabsat mga naubor hindi naubor sila babawi na mo't lang awan gayjay kung kunana kanumot tapos ti karabyan na hindi Sabado sir napan di anak na napan na luwad sa nagtankan ta tirabi eta pasado ang sunsay agawid di anak na nagtankantada kanupay laeng. So ano ti profile na ti victim anak kinataon na po Consal Hermano? Masaya at mo sir kasi ag-operasyon na di tiyandaan nabayag mo ito nga ag-operasyon na ta tiyandaan awang mo pa kay damdamagan na ko mga madi then nakuhamot ka di anak na iso nga mas daong ka rin mo pa aping biglalatan nga napasamak ka niya na dito. Awang kabalay na po saan ni Apo Jacqueline? Awan sir, awang kabalay na. So sana nga bigyan ka di ng palain. May tsara ka di nga rabi ka. Hindi ka mo itong bubrasyenda na trabaho na tiyanda na po saan? Ag-operasyon na iti
Marat lagi kita lalako di ko sir, ginapansit ka dari Bagyo by plate ko boss. Ikan di second slot. So, vendor is una iti atyandaan na naklako negosyante. Sir, makitag trabaho lang ulit sir. So, dati natakamag mo tayo nga, dati na napukawan ti gamgamit, ang pretty estimate, iti pamilya, no manot ti initial na tang dagop, dati kwarta nga napukaw, and dati alalakas na. Bawal tayo sir, actually ako pa talaga exact kung ano yung bagadang, nakuha lang na video alkansya, di gamgamit ng nawan, di cellphone, kaning alahas, dadakan ng awan, kung party kwarta. Pag i-describe na po sa dati balaydan, gano kaspalidan ko danang sarret at hang nagpaparaya, at hang nagpikis, awan makangig na wakaruba, at di nga area po kung saan. Hindi so na ti highway sir, adamot sa ruba ng naaladon dito balay na ngamin, more or less 1,000 square meters ngamin dito balay na adaalag na higit to na highway, tapos nakaalag mo sen nakalakbat video balay na ito nga maka-alarma no aping napasamak kanya na DJ. So, isang sardang hindi madoktalan. So, meaning, daytime na napasamak DJ krimen na po kung saan. I-estimate da, muna nga nang kita, sir, mga parbangon siguro. Kasi ang naglukat ito na si Aldawan. Ang naglukat ito na si Aldawan. Nakalakbat DJ gate na, nakalakbing DJ balay. Ito nga makaparbangon ko na sa tiraji ikat at damat ka anak na igay na pandabot nagkankanta ko ng arbi anak na siya. Okay, so nagbalbalang nakasjay iti nakasamak ito na iti pag tinatawag kayo muna nga napanang kita king kwan iti. Yes sir, one. Yan iti kwan ti biyang ti arranged postmortem daw ba tila nakamatalo man nga orasen na timosay ako kung saan iti makita ijay unig ti pagtengan natin. Awan sarang kami man nakasuro sa GTNP idira diin ta binantayan ni ngamin deti pagtaingan na sir sa iso ngamin tingon na TNP nga pakibantay tayo na makikiti mo no ada mapansumsumro sa iparit ba tayo na ngamin sa nga darapan. So nakordo na yun jay. So meaning alang nga pasit iti balay kinakakitaan dati yung biktiman o nagtikwarto na sala sino anya ako kung saan. I-James ko kasama ti Ridaw, ti Mindor na serta, siguro kung nadagarod at baka gumwar puma. Gumahal na nga nakayan ti Rimwar. Nasa data ito na i-Jayan si mismo nga sa DJ Ridaw. So kaya ilukat DJ Bayaw nang, hindi kapsat na DJ Ridaw, isipin mo na nga nakita da. Nakadata mo ay naka-awa mo ti akin nga ito nga pagat-anay na sir. So, awan iti asawa na ako kung saan ni Jacqueline? Awan sir, awan asawa na ng madaanak na nganin. Kadijay mother dapat lang di anak na? Awan sir, kadijay ka DJ mother, DJ father, mother, DJ father, DJ anak na. Isa ti pagdiyan na DJ anak. Okay, po kung saan Rene Hermano, thank you very much for information. Idol Bernard, no? Dito follow question, just go ahead, please. Yes, Kagawad Rene, anat barangay na deto, yun ta Dingras? Barangay Lumbad po ka, Sir Bernard. Lumbad. Okay. Deto ni Jacqueline Tabudol, kunayo tatay nga lalako iti tiyandaan. I mean, may mesa na ti unag ti pagtengan na. Awan deti anak na. Adayan ta mama ti tatang na kunam sa tay lola na nga mismo. May mesa na gigyan kadeta balayda. Apo Kagawad. When sir, may tanah ka sa Ngarabi. Okay. So, awan ti pagananay na yan ta makin nga tong paset ti bagina to so kita nga sawen na posible pa dito nga narames Apo Kagawad. Dati ang kailang amo dito certa nuwan pa nga rin ni official nga report to PNP yung DJ lang talaga di nakita ili awan si ating nga itong pagananay na sir. Anat paset ti bagina nga nakagalot ta iman na nga palikod pasango wino iso amin nga bagina kat nakagalot Apo Kagawad.
nakagalot dahil si Ima na nga pangato, sir. Tapos, yung iwas na nakagamit si Banding. Yes, sir, may na-description ba? Oo. Si Banding siniwas na. Hindi Ima na, sir, nakagalot na pangato. Nakagalot nga nakangato, ada bandage, singiwat na. Tasaka na, sir, si Lulukay. Huwag, sir, si Lulukay hindi sa kanan. Oh, ada nga posibleng narames pala dito tapos natakawan tapos pinapatay da. Hindi, kasi awam may konfirmasyon na, sir, makasabi. Ana oras dito yung Apo Kagawad? Nga napasamak, possible nga time? Hindi parbangon ti estimate na, sir, ta tirade ito na pagmagbigyan na ko ito most likely mga parbangon ti estimate na, sir. Parbangon di kalman. Ti estimate da Apo Kagawad rin eh. One, sir, one na po. Ala, barbarin ka ta makagunod tayo ti adado pa nga informasyon kan hostisya Apo Rene hermano, thank you so much ti impaay mo nga oras kan informasyon iti dayto nga gundaway at amok nga agtultuloy ti investigasyon iti biyang ti Philippine National Police dita. Thank you so much sa Kagawad. Good morning. Thank you, Mr. Bernard. Okay, diya po ni Konsal Rene Hermano, Konsal Hermano, iti Barangay Lumbad, I think at Ilocos Norte, iti eksklusibo, kenda si detalyado nga panakay lawlawag, ito kasano, iti pakaduktal. That's it. Tawagam ulit ni Idol Dennis, nagpatinggal ita 12 minutes na. Kadito ang gundaway mga idol, mangmayagan nyo apo ti exclusive interview ni Idol Dennis Gabriel Alipio apo kini Kagawad rin eh. Idol Dennis, come back. Yes, Idol Bernard. So, ipaketo damdama, yan tangay taksubli iti sino the crime operatives, may wati forensic examination, no ano nagti makita ng ebidensya, ito nang iti pagtingan ka na kurdunan, ito yung pagtingan ni Jacqueline, kay diradi kay tahanda pa nga na i-kompleto, kasi siyempre na sitngetan sa tatang bigat, taksubli iti PNP, para ka lang sinanay, yung talye, ito yung... Manotawan na Idol Dennis ni Jacqueline, manotawan na? Mga 42 to 43 years old ko na niya po kong Kagawad sa kay Idol Bernard. Okay. Plus ni Jacqueline, ngayon nakita vendor, iti tandaan, iti Dingras, Ilocos natin. Okay. So, agyaman tayo, gina po kung saan laran na hermano, kasi informasyon, nga ni Kagawad laran na hermano, Idol Bernard, dati, nga reporter tayo, ilikwas, DWRC, GMA. Yes. Iya sila iti lawag. Ito nga, magitan mas, na detalyado, dati informasyon, ang natang-natang sa adro iti kompleto. Adalang hindi na may bagapay lang, sabihan iti ma-preempt at investigasyon. Iti PNP Provincial Command Idol Bernard. So, damag po lang, eksklusibo, malibot ang mismo iti Barangay Lumbad, Dingras, Ilocos Norte. Idol Dennis Alipio, kata RMS. IFM News.